Kapag nanonood ka ng teamfight, ito siguro naririnig mo. Sabi ata ng Brenis West, hindi pa rin kami magbibigay dito dahil nakapagpasag pa rin sila. Pero sino mamamatay dito? Yung Lord lang muna. Wala bang nagkaka-outan? Pero ayun, nabate. Si Natsay di naman. Na first kill na meron si Super Marco. Pero Wala kang nagigets, pero kung hype na yung mga casters, alam mong may nangyayaring teamfight. And sa week 1, RSG versus AP Bren, yung pinakamainit kasi teamfight ang nangdikta ng laro. Bakit ba siya ginagawa? Ano bang kailangan tandaan pagdating sa teamfight? At anong mga key points ang dapat i-take note kung gaano kahalaga ang teamfight? Number 1, importance ng teamfight. Malalaman mo sa teamfight kung lamang ba kayo or hindi. Sa isang teamfight, makikita kung sinong mas may superior na draft, rotation, yung ininvest mo ba sa gold lane naging effective sa teamfight or natalo kayo kasi kulang pa siya sa items. In short, makakatulong ang teamfight para ma-identify mo ano yung mga advantages and lapses ng lineup nyo. Tignan mo to nung game 1. Mapapansin mo na merong mangyayaring teamfight, simple 3v3 though nagkakapukan. The moment nag-retry si Kyle, alam mo na magko-commit ito for the kill. Lalo lang na-hook ni Ogwen. Pero sila yung nakumpisa ng laban, sila pa nalugi. With that in mind, malalaman na ng bawat teams kung lamang sila sa teamfight o hindi. At dito, evident na mas superior yung lineup ng RSG. Edit pa lang tapos Guinevere, yung crowd control na mga yan sobrang tagal. While sa Bren, yes, merong Franco pero pang-isahan lang yung lockdown. Tapos yung CC ng Martis at Valentina, ministan lang siya. And range-wise, mas in favor sa Gord versus sa Valentina. Doon pa lang, sa simple skirmish, alam mo na mas lamang ang mga raiders sa teamfight. Which, alam ng Bren na lugi sila sa clash. Kaya, ano mindset? E di, iwasan natin yung teamfight. Idaan natin sa objectives and pick off. Diba? Sobrang laking info ang naibibigay ng teamfight para malaman ng isang team ano yung strengths and weaknesses ng draft nila. Kaya nung alam ng RSG na lamang sila sa teamfight, lagi silang magpo-force ng clashes kasi aware sila na mas marami silang stun, may range sila at kaya niya namang deal ng damage pero hindi sila naaabot ng kalaban. Kaya makikita mo, RSG parati yung nag-uumpisa ng laban kasi alam nilang lalamang sila. Though may moment na nalo ang Bren sa teamfight kasi na-flank nila yung mga squishy heroes ng RSG. At may times, Bren yung nag-uumpisa ng teamfight. Pero, isa lang yung malinaw. Malalaman mo sa teamfight kung lamang kayo o hindi. At nakita natin na mas lamang ang RSG sa game na ito. Number 2, importance ng teamfight. Dapat, alam mo yung purpose bakit ka teamfight. Kahit full blast 5v5 or simple skirmish na 3v3 or kahit mga 4v5 or 5v4, dapat may dahilan bakit ka lalaban. May kita mo sa game 2 yung core ng Bren nasa blue buff ng RSG pero yung core ng RSG as a turtle. Alam na ng Bren na hindi nila makukuha yung turtle pero bakit lalaban pa rin? Kasi confident sila, kaya nilang i-take down yung Guinevere kahit makuha yung turtle. Hindi lang Bren, kahit RSG may purpose bakit sila lalaban. Dito, bakit lalaban ang RSG? Kasi isolated yung Tirisla dahil aware ang RSG kumukuha pa ng blue buff yung Fanny at andito yung Cho at Farsa. Though kung papansinin mo, kahit nahuli yung Tirisla, bakit lumaban pa rin ang Bren? Simply kasi confident sila kaya nilang pumitas sa lineup na meron sila. So 1 for 1 yung trade. Ano pa? Bakit lalaban ng Bren dito? Mostly sa pro scene kapag may 5 heroes na kumakatok sa tower, expect mo ipipilit nilang basagin yan. Kaya papalag na lamang sila, why not take the initiative na mag-force ng teamfight? At iyon ang ginawa ng Bren. Marami pang mga clashes sa game 2, pero isa lang kailangan nating tandaan pagdating sa number 2 importance ng teamfight. Dapat may dahilan bakit ka lalaban. May purpose dapat ang bawat teamfight kahit simpleng dahilan para lang maka-zone, masecure yung jungle, turtle, or lord objective, o di kaya para mabasag yung tower. Or kung di mo pa ginagawa ito,
ti-teamfight ka para hindi makaretry yung kalaban. Though sa game na ito, kung namatay si Calteezy dito, baka natapos ito ng RSG. Pero syempre, micro mechanics na yan. Yan yung mga level na kapag nakarami ka ng practice, kaya mong gawin yan. Isipin mo, bumili ng immortality pero na-stun siya. Ibig sabihin, confident siya na kaya niyang i-buy and sell ni Calteezy yung items bago siya patayin. And the rest was history. Pero yung number 3 importance, which for me, yung pinaka-crucial sa lahat ng teamfight is positioning. Ladies and gents, positioning ang magdidikta kung mananalo ba kayo sa teamfight or hindi. Kahit sabihin natin hindi suitable yung lineup ng isang team sa teamfight, minsan nasa tamang pwesto lang yan. Which nakita mo sa game 1, kahit pang pick off yung draft ng Bren, tapos malakas ang lineup ng RSG sa teamfight, pumwesto lang ang Bren sa likod at naiba yung takbo ng kwento. Bakit ko na-emphasize yung positioning? Kasi all throughout sa game 3, Bren ito, kahit saan mo anggulo tignan. However, that one mispositioning, actually parang hindi ko siya masabi na mali sa pwesto, pero yung false reassurance ni Few na akala niya safe siya rito. Kasi nag-pump fake si Light na akala nila set siya, tapos sabay back, tapos sabay balik doon sa pwesto na pinuntahan ni Few. And yung pwesto ng Bren nasa mali. E di, na-isolate si Few and the rest was history. Isang maling pwesto, yung pinaghirapan ng Bren mula early game na wala. Proper positioning is key for a successful teamfight. Isang opportunity, malihis lang ang landas ng isang hero, pwede magbago ang lahat. So aking analysis, hype ang teamfight like yan yung nagpapabuhay sa laro ng MLBB, especially kapag the best of the best ang naglalaro. Marami pang kailangan malaman about sa teamfight pero I believe itong tatlo yung pinaka-crucial. Comment your thoughts below, pakinggan natin yung mga yan. Thank you, Mama Please, let's go!